kaysa dun. Anong year to, sir? Anong year? 2019? 2019. Out in the market na ba to, sir? Pwede na bilhin? Ah, pwede na pala yan, oh. Mga chong, chingchay. Mga pera dyan. Parang gusto mo nang bilhin yung isa ngayon, ha? Nag-aantay ako ng bigay. Parang gusto ko yung dilaw. Look, guys. Scrambler Ducati. Buti pa yung motor naka-aircon. Saan? Yan, o. Siyempre, baka mapanis, no? Mainit eh. Mapainit eh. Ni Lanabar pa ako. Kaya pinuntahan ko. Sa Access Plus, Katipunan, or Cubao. Pwede. Encov. Apektado ng Encov. Saan ka ngayon, sir? Nagkakagat. Maganda yan pag mga beginners talaga. Binentahan nga kami kakalina. Nakakatakot ng baba. Bagak eh, parang maganda eh. Sanay naman yung sila diba? Dalawang Ducati lang, sir, ang i-show niya. Dalawa. Wow. Then, so yung pa isa, yan na. So, 300. Laki, ano? Ang laki na, bro, no? Sa 300 X-Town. Ito, different variant niya. Different color. Kala ko design, plastic pala. Oo, pero iba to, no? Hindi to yung X-Town, iba to. Kakaiba yata yan eh. Parang maganda ba? Ito exciting. Yung isa X-Town, ito exciting. Ayan, oh. Iba rin yung ano niya, panel niya. Pero malalaki sila. Kung sa size lang tignan, malalaki. Ito, Super Touring. AK. Ganda na seats niya. Saka yung ano niya, oh. $550. 550cc pala to eh. Expressway legal na. Tapos Brembo brakes. Oh. Brembo brakes. Magkano kaya ang kita niya?
Baka 400 something. Yan. Ilang cc ba itong ito? 550 ito eh. Yung nauna nun, 300. Baka ito, 400cc. Pero ang laki din ng nauna. 300 lang. Ito, hindi pa to, oh, ito 400. Ito, hindi pa to expressway legal. Ito, pwede na. Ito, 400. 400 na ba ang SLEX ngayon? Oo, 400 na. Ayun, hindi pa, sayang. Ang laki pa naman. Baka parehas ng katawan, hindi kaya? Same body. Parang same body. Ayos, hindi siya mag- Kailangan tanggalin. Tayo nga, na-traffic. Pwede lang pa rin. Ito lang kabila. Tsaka kunin ko rin yung pamunas. Yung kabila lang mas sige, Mark. Pero yung kabila maluwa. So, paano ang gawin natin? Screwdriver ka? Kukuha nga ako. Yeah. Not sure. Dito natin. Maluwag? Ayos lang. Mas screwdriver ako dito ah. Ano yan ba? Ito eh. Mr. Handyman, thank you. Oo, hindi man tayo dyan. Meron ako eh. Ano, baloktot yung plaka ko eh. Ito ka pala eh. Oo pare, pambomba kasi. Pambomba! Hindi original na pambomba. Talagang ganyan ang una sir, may pambomba talaga. Ayos ano. 1950. Ano, wait ah. Buti hindi ka busy. Hindi. Yo! Yo! Ito, maganda. Like. You know? Mismo. Ganda. Pero may maraming magandang kasama naman, di ba? Pero, huwag lang ilalaki, di ba? Oo, huwag lang ilalaki. Yeah, para may wala. Kukunin ko na yung tubig ko dyan. Pero ilak ko na rin. Oo, lalak ko yan, lalak ko yan. Baka mataniman ka dito. Oo. Ayos na. Lang. 98 din? Ay, hindi. Mas matantay sa'yo. Older to. Ano sa'yo? Ako bali na to. Bali ko na eh. Oo, iba yung... Uy, thank you, pre. Water. Tapos pinag-spray ko na lang. Parang narinig mo yung dasal ko ah. Narinig mo ako. Ah. Oo. Pwede kami. Show must go on. Show must go on. Ayun na. Tingnan na yung mga ano.
Lowered, no? Lowered Interceptor 650 Arrow. Ito gusto ko ito para maganda talagang protection to. Kahit ito templang, pag sumemplang ka, hindi siya tutuloy eh. Interceptor 650. Sige, pre. Sige po. Alis na rin ako, susunod na rin ako. Sunod-sunod na. Oo, mag-edit pa tayo. Yari na nga. Nakamotor din siya, di ba? Ano, sabay na ako sa kanya. Tol, bukas na lang ha. Siya dito bukas. 1? Sabay ka sa akin. I-outro natin kay, Kanino? kay JK. Sige, sige mo. Magkita-kita po ka. Sige.